natin ngayon is mag-unboxing po tayo ng Shopee. Hindi mo lang sinabi yung welcome to my mom's channel. Hi everyone! Welcome back to my mom's channel. So, ang gagawin po natin ngayon is mag-unbox po tayo ng Shopee delivery. Tapos, ito pong product na to is Sunset Lamp Projector. So, bago po tayo mag-unbox, dapat alcohol muna natin. Hindi na po ako gagamit ng scissors. Alright. So, naman po yun. So, magaan po siya. Magaan. Wow. Wow. Kulay white. So, yan. Kulay white lang po siya. Alisin na po natin yung tape. Ouch. Ew! Mahirap. Kukuha lang po ako ng scissors. So, nakakuha na po ako ng scissors. And, siya. Sarap po siya. So, yan. Ito yung itsura na. Ganda. Kailangan po natin. Kailangan po natin. Dahil wala pa po akong socket, laptop po muna ang aking gagawin. Baka kasi walang charge yung laptop. Oh, ano ba? Tingnan mo muna kung nakaano yung laptop. I-on mo nga yung laptop muna. Ay, dapat naka-charge, anak. Oh. Wow! Tingnan! Ang ganda! Wow! Ano mangyayari dyan, anak? Ano yan? Tingnan mo. Tingnan mo sa likodan mo. O, tapos? Ano yan? Yun lang yun. May spotlight lang siya. Yeah. Oh my God! Wala siya iba-ibang color? Hindi, wala, yan lang yung kulay niya? I see. Kasi, yung sa akin mga nakita na yan. Eh, baka kasi may pang ano yan. Hindi, ito kasi yung akatingin ng color. Anong color? Yan, man.